Kontrobersyal, Hindi ako ang ina! Kapatid lang ako! mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Hi Kabisyo! We're back again, live pa rin dito sa Love Radio at ito nga po ang programang Top Secrets. Kasama pa rin natin ang natin top secret sharer na si Mia, 25 from Italy. Hello Mia! Hello po. Ayan Mia, continue the sharing. O, sabi mo, Okay. nagka-long distance relationship kayo, bored lang kayo. Ay, bored ka lang, kaya napapayag ka na maging jowa nito. O, anyari na. Okay, direct to the point na po tayo. So, dumating sa point, DJ Rocky, na humihingi na po siya ng pictures. Nakita po yung body ko po. O, yung mga private parts mo. Opo, yun po. So, at first, parang bakit kailangan kong gawin? Tapos tinatanong po niya ako, wala ka bang tiwala sa akin? Gumagano na po siya. So, ako naman po, syempre, dahil mahal ko po siya, dahil sabihin na natin talagang, even though bored lang po talaga ako, pero minahal ko naman po talaga siya. So, noong una, duda pa ako na parang, bakit kailangan kong ipakita yung pics ko sa kanya ng yung aking private, like yun nga po. And then, so ang ginawa ko po, dahil yun nga po, na hindi nga po siya sabihin na natin hindi yung parang gusto niya magtiwala ko sa kanya, so pinakita ko nga po. And then, dumating po sa point na meron po siyang pinagseselosa na kaibigan ko po. Yun, doon na po siya nag-start na magbanta. Pinagbabantaan na po niya ako na kung makikipagkita ka dyan sa best friend mo, ipapakita ko sa kanya yung mga pictures mo, yung ganun po. Tapos, basta ayaw po niya na nakikipagkaibigan ako sa lalaki. Basta lahat po ng social medias ko binigay ko po sa kanya kasi, kumbaga, wala kasi siyang trust. So, lahat po binigay ko, Facebook ko, lahat ng social medias ko. And then, nakikita po siyang mga chats noon, pinagseselosa niya, bakit may ganito ka, bakit may chat ka sa ganito, hindi ako papayag. Pag yan, nakita ko na naman may chat ka na naman sa lalaki, ipapakita ko talaga lahat ng pictures mo sa kanila. Ganun po ba? Nagbabanta na po siya. So, bina-blackmail ka, ginagamit yung mga pictures na Opo. privately sinend mo sa kanya para lang ma-assure mo sa kanya na mahal mo talaga siya. Grabe naman yung lalaking yan. Diyos ko naman. So ngayon, I feel na, mahal mo ba? Hindi na. O natatakot ka na lang? Dati po yun. Actually, dati po yun. Kasi yun nga po, nagbabanta po siya. So, ang ginawa ko po, DJ Rocky, dahil po nagbabanta siya, sinabihan ko po siya na, okay, please lang, pakidelete na lahat kasi hindi ka nakakatuwa. So, yun, parang ganun pa rin po siya, banta pa rin po siya ng banta. Hindi ako natatakot sa'yo, gumaganon po siya. Tapos sinasabihan po niya ako na porket mayaman ka dahil iniisip niya kung nasa abroad ay mayaman na. Kung magaganon, hindi naman totoo kasi porket ba nasa abroad mayaman na, hindi ba pwedeng, syempre, may kinikita, pero syempre may mga bayarin din naman. Pero ibig ko sabihin, hindi naman kasi tayo mayaman eh. So sabi ko sa kanya, Masipag pakipilit na lang lang. please. Opo, masipag lang talaga. Gusto mo lang talaga kumita, kaya masipag ka lang. Pero yun nga po, panay po siya ng banta. Banta po siya ng banta. So sinabihan ko po siya na, tuloy, ini-screenshot ko nga po, ini-screenshot ko po lahat ng chats niya. At sinabi ko po sa kanya, sige, tuloy mo yan, ipapapulis kita. Tapos doon na po siya, nagmamakaawa na po siya na parang, bakit mo gagawin yan? Mahal ka ta, huwag mong gawin yan sa akin. Chu-chu-chu. So, parang natakot po ako sa kanya. Okay. So ngayon ba magkarelasyon pa rin kayo? Hindi na po. Nakipaghiwalay po ako sa kanya. Ayaw po niyang tanggapin. Nakipaghiwalay po ako sa kanya. After 6 months, 7 months, may naging boyfriend. Napulit ako. Ito nga po yung present ko. Pero, DJ Rocky, hanggang ngayon, nangungulit pa rin po siya. Tipong,
naka-block na po siya sa lahat ng social medias ko. Pero nagagawan pa rin po niya ng paraan makita lahat ng posts ko with my boyfriend. Tapos yun, ito ba yung pinagpalit mo sa akin? Paano kung isan ko sa kanya yung pictures mo? Yung, like, nananahimik na ako. Bakit hanggang ngayon nangungulit ka pa din? Parang, ano ba talaga yung gusto mo? Parang ganun. Parang, Nakakatakot yan parang possessive. possessive na Opo. ewan. Parang psychotic na. Ang hirap po talaga. As in, tas kinento ko nga po sa boyfriend ko, sabi niya, huwag kang mag-alala, huwag kang matakot. Kasi once na may gawin niyo siya, gagawa natin ng paraan yan. Kaso, nakakatakot po talaga kasi ginawa ko yun for love dahil mahal ko siya. Pero hindi ko naman ina-expect na gaganyanin niya ako na ipapakita ko sa lahat ng friends mo yung pictures mo. Ipapakita ko dyan sa boyfriend mo yung pictures mo na parang, excuse me, like, tapos na tayo, okay? Naghiwalay na tayo, okay? Pero bakit hanggang ngayon nangungulit ka pa din? Parang yun po. Ang tanong ko sa'yo, meron ba din siyang sinend sa'yo? Meron po, pero dinit ko na po. Sayang naman. Sana naman sinave mo para, sige, kung gusto mo ipakita yan, papakita ko din yung iyo. Ganon. Charot lang with Harot. Uy, pero alam mo, yung mga ganyan ng blackmail, iba yung tama sa utak niyan. Tsaka merong kasong naghihintay para sa mga ganyang klaseng tao. Tapos, sa panahon ngayon, 'di ba, since lahat editable, kung sakali mang may lumabas na mukha mo, tapos sabi mo, ay, edited, ganon! Diba? Kumbaga, at least, ang pinakamaganda dyan, naging open ka dyan sa boyfriend mo. Kumbaga, magkaroon man ng mga ganyang klaseng issue, ang pinakamahalaga dyan, yung core mo, yung inner circle mo, naintindihan ka, alam yung pinagdaraanan mo, at higit sa lahat, kumbaga, mahal ka. 'Di ba? Kapag mahal ka talagang tunay, wala, kahit ano pang sabihin ng ibang tao, hindi yan maniniwala at hindi madudungisan ang pangalan mo sa kanila. Kasi feeling ko ang worry mo ngayon, yung pagkalat nga ng picture mo. Alam mo yung nakakatakot kasi syempre at some point kahihiyan yun, 'di ba? Kumbaga parang Opo. mahihiya ka talaga kasi sabi kakalat daw sa mga kaibigan mo. Ano namang kinalaman ng mga kaibigan mo kung makita nila yung mo, 'di ba? Tapos Yun nga po, yun po yung banta niya talaga. Why? Ano bang meron? Naiintindihan ko po siya, DJ Rocky, na ayaw po niya nakikipag-usap ako sa mga lalaki. Hindi ko naman po sila kinakausap. It's just that they are my friends. Close ko talaga sila. So, nakikipag-usap ako. But okay, iniwasan ko po yun. Pero wag mo naman sana sabihin sa akin na, papakita ko sa mga kaibigan mo. Yung ganun po talaga yung mga banta niya na, yung basta nakakatakot po. Grabe. Magano ka na kaya? Parang ultimatum ka na kung sakali man na meron pa rin siyang sabihin na ganun, parang you won't hesitate na idemanda siya. Kasi nga, ano yan blackmailing yan. Kumbaga, marami, may pera, may pera ka, di ba? Nagtatrabaho, masipag ka, kaya mong kitain yung pwede mo yung pangsampa ng kaso dyan. Although tambay siya, di ba? Wala siyang magawa talaga sa buhay. Pero may sapak din talaga yan. Oo, yung mga ganyang klaseng tao, yung possessive. Tapos at the same time, nang blackmail. Baga, since hindi na nila nakuha yung gusto nila, hindi nila nakuha yung taong gusto nila, ang gagawin nila, susubukan nila lahat ng pwedeng gawin, 'di ba? Sasabihin nila lahat ng pwedeng sabihin para lang mapasa kanila yung tao at para hindi magkaroon ng kapayapaan yung taong gusto nila. So gusto nila maging desperado din or parang maging pangit din yung kinalalagyan ng taong gusto nila kasi kung hindi nila nakuha, edi magdusa ka, parang ganun yung peg, 'di ba? So, magdusa ka kakaisip kung ikakalat ko o hindi. So, don't give him the power to manipulate you or to make you do something that you are not comfortable. So, ang mahalaga na sabi mo na sa boyfriend mo. Anong nararamdaman mo? Anong naiisip mo ngayon? Like, naisip mo ba na parang, magbayad ka na lang, patumba siya? Gano'n. De, charot lang. Hindi, parang ipatumbay na parang tapikin lang, ganon, diba? Sa ngayon, nararamdaman sa ngayon mo? po, ang nasi-feel ko, tulad po ng sinasabi ng boyfriend ko, once daw po na lumabas yan, magagawan daw po namin ng paraan. Tsaka, tulad po kasi ng sinasabi ng ex ko, kasi dati po talaga, sinasabihan ko na po talaga siya. Sabi ko sa kanya, hindi ako natatakot sa'yo. Kasi una,
madami akong kakilala dun sa ano namin, sa probinsya namin. So matutulungan nila ako kung sakaling lumabas man yung pictures na yan kung saan man niya gusto at makita ng mga kakilala ko, matutulungan ako ng mga kapamilya, kaibigan ko sa Pilipinas. So dun pa lang po siya parang medyo kinabahan na po siya na parang, okay, so talagang ano siya, hindi siya talaga natatakot sa akin. Pero ang mahalaga po kasi sa akin, suportado po ako ng boyfriend ko at tanggap niya po yung ganong, ay, ibig ko sabihin, okay, kasi syempre, bilang ikaw ay jowa ng, for example po, ng boyfriend nyo, kung malalaman nyo man po yun, syempre, parang sa umpisa, magtataka ka, bakit ganon? Pero yung boyfriend ko po talaga, tinanggap niya po ng buo at lagi niya ina-assure sa akin, huwag ka mag-alala, hindi yan lalabas kasi kung takot siya sa'yo, hindi niya magagawa yun. Pero kung sakaling gawin man niya yan, gagawan at gagawan natin yan ng paraan. Tama. Ayan. Ang lakas na ng loob mo. Yan ang maganda dyan, Mia. At least hindi ka manghina, 'di ba? Manghina ka, maiisip mo. Pero at the end of the day, isipin mo na lang, maganda ako, 'di ba? Madaming gumagamit ng picture mo kasi maganda ka, sexy ka. Yung mga ganun ba? Ay, nako. Hindi ka, kumbaga, siguro, ano lang yun. Talagang nasaktan. At the same time, may sapak sa ulo. Kaya, ganun magsalita towards you. And I hope kahit papaano gumaan yung nararamdaman mo dahil sa pagtawag sa show na ito, ha? Opo. Thank you po. Thank you din sa pagtitiwala sa pag-share ng top secret mo, ha? At saka, Salamat alam mo, po. itong shinare mo na to, ano din, parang lesson sa ibang mga tao na kung sakali man na dumating yung pagkakataon na sasabihan kayo ng boyfriend ninyo na hindi mo siguro ako mahal kaya hindi ka nagbibigay sa akin ng mga sexy pictures mo, no? Parang huwag kayong mag-give in. Kung ano, kung picture yung isi-send ninyo, dapat live, 'di ba? Video call tapos without screenshot, 'di ba? Para wala talagang ebidensya, ganun. Tsaka, o kaya, marami yung ibang ginagawa nila, yung nakatakip yung muka, 'di ba? O, kala mo naman, 'di ba? Binabayaran. De, charot lang, with darot. Oy, Mia, thank you very much for calling, ha? Thank you po. Ingat Thank you lagi. so much. I'm Ingat. your fan as in from Italy. Oh, thank you. Oh, punta ka dito, Punta ka dito sa Love Yes Radio po. kapag nakauwi ka ng Pilipinas. Tas magdala ka ng pasta. Kapag nagdala ka ng pasta, alam ko na, ay, si ano to, si Mia to from Italy. Okay? Sige po. Thank you. God bless. Bye. Thank you po. Bye po. Bye. Ay. Oh, ayan sa mga may jowa dyan na naka-LDR nila, mag-LDR pa lang. Utang na loob. Mag-iingat po kayo kasi hindi nyo po masabi na yung taong kausap ninyo, akala nyo sobrang mahal na mahal kayo, gusto lang ng pagpapatunay na mahal mo sila. Tapos yung pala gagamitin yung mga nakalap sa'yo para i-blackmail ka. Oh, mahirap po yun. Lalo na kung hindi pa naman kayo kasal. Oh, mas okay pagkasal kasi pwede talagang magsampahan ng kaso. Charot. De, charot lang with that. De, pagkasal, diba, parang legal na legal. Oh, tsaka, yung mga ganung bagay, parang kiber na lang. Oh, pwede mong sabihin na hack ka lang, mga ganun. O kaya, ang mahalaga dun yung parang alam ng isa't isa. Tapos kung sakaling may ganong kampas, alam ng boyfriend mo, alam ng mga taong nakapaligid sa'yo na nagmamahal sa'yo, diba? Ay, basta again, sa mga kabisyo natin out there na mga bagets pa lang, o kaya sa mga nandun sa part na LDR, tapos nagsisend ng mga kung anik-anik, be careful. Okay, just be careful kasi hindi nyo po alam kung ano yung nandyan sa digital world na yan. Posibleng may makahak, posible na may biglang sapak yung jowa mo, na kapag may nangyaring masama, bigla kang i-blackmail, yung mga ganun ba. So, kailangan talaga doble ingat pagdating sa ganyan. Pwede naman mag-send basta kalahati lang. Di, tsaka pag sakali may kumalat, tapos mukha mo yun nandun, ay, andali namang sabihin, di ba na, ay, inedit yan. Oh. Alam nyo, ako, di ba may poster ako?
Okay, kwento ko na lang din to ha. Rocky Secret Files yung pangalan ng poster. Although nakalagay dun sa description niya, dun sa profile niya na parody account siya. Pero hindi po talaga ako connected dun. Hindi ko siya hinahandle at walang sino man sa MBC Media Group ang nag-handle ng account na yun. So whatever kabastusan yung pinopost niya is reflected sa akin. Pero hindi talaga po ako yun. Okay? Yung kabastusan ko paminsan lang. Hindi ako all the time bastos. Okay, alam niyo ng mga kaibigan ko tsaka mga malalapit na tao sa buhay ko na talagang kung tutuusin, ako na po talaga yung pinakamabait dito sa Love Radio. Buhat bangko yan. De, charot lang with the rot. So, eto na. Since ang daming posting na kabastusan itong Rocky Secret Files na to na hindi ko naman talaga pinost, meron lang gumagalaw behind it, at meron na siyang 1.8 million followers ha. Sobrang bastos niya kasi nadudungi minsan na yung pangalan ko dahil sa kanya, siya yung pagmumukha ko dahil sa kanya. So, yung asawa ko, ngayon ko lang nalaman na may asawa na ako. Yung asawa ko, sabi niya sa akin recently, tara punta na tayo ng NBI, report na natin yan. Ganon ka-supportive yung asawa ko. And minsan sa buhay natin, kailangan lang din talaga natin ng taong, alam mo yun, iintindi sa atin. Susuportahan tayo na ipaglaban yung mga dapat natin ipaglaban sa buhay. Kasi sabi ko dati, wala nang pake dyan. Pero sobrang na-alarm yung asawa ko to the point na sabi niya magpa-NBI na tayo. As in, punta na tayo sa cybercrime. Wala akong pake kung wala kang kilala dyan. Basta pupunta tayo, gagawa tayo ng paraan para matumba yung account na yan, mawala na yan, mag-disperse na yan, mag-disappear na yan. Ganun ka-supportive itong asawa ko. So, parang it comforts me to know that I have that kind of partner. And I want you to have that kind of partner too. Yung tipong susuportahan ka sa mga bagay na dapat mong ipaglaban sa buhay, or parang ipaglalaban yung mga dapat mo ipaglalaban sa buhay na minsan duwag kang ipaglaban o parang naisip mo at tinatamad ka na ipaglaban, yung mga ganun. Someone who will step up for you. So it's really comforting and nakakataba ng puso na meron tayong ganong klaseng partner. So, yeah. Sana may ganon kakabisyo. At kung hindi mo pa yung natatagpuan, huwag ka agad-agad magtitiwala, ha? So, yun lang. Anyway, if you wanna share secrets, bukas naman ulit or mamaya. Kasi 12:01 na on the clock eh. So, bukas ulit, magsama-sama tayo alas 9 hanggang alas 12 ng madaling araw. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Raketera. Please, stay safe and dry, guys. Kung hindi naman kinakailangan na puntahan pa ang ibang lugar, wag na po kayong pumunta. Sa mga gustong magpaabot ng tulong, we have MBC Operation Tulong. Just check out the social media account of MBC Operation Tulong. And sa mga kabisyo natin out there na nahihirapan ngayon, my prayers are with you. Okay? Anyway, kung pwede lang talaga ako magkaroon ng maraming pera, guys, magpapakalat talaga ako ng maraming pera ngayon. Yung kahit nakabangka ako, tapos biglang mag-aabot ako ng 500. Oh, sino yun? Oy, mga nagpo-post sa social media, mga trapo yan. Ingat-ingat na po tayo dyan, ha. Ingat sa baha, ingat sa ulan, at higit sa lahat, ingat sa mga mananamantala ng unos na itong pinagdaraanan natin. Marami dyan na hindi naman legit, pero nakikisakay lang. Anyway, yeah, this is me, DJ Raketera, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Bye-bye, people of the universe! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!